sinubukan natin bumili na itong stereo na to online. Isa siya dun sa mga pinakamura. Generic, basic lang yung mga features. Isa-isahin natin mamaya. Sa box, may kasama na siyang harness, merong manual, may kasama ding remote. Tapos itong universal na 2-din stereo. Sa likod merong fuse, ayos. Tapos yung mga usual na RCA para sa audio video in and out. Sa harap, simpleng touchscreen interface. Tapos ayun, may volume knob. Dinala natin siya sa shop para ipakabit. Saglit lang nila ginawa, tsaka sobrang friendly lang ang price nila para sa labor. Tinanggal muna yung dati, tapos winiring ng malinis yung bago. Yung mounting bracket, standard lang din kung saan nakascrew yung dati. Doon din tumapat yung kabitan ng screws na itong bago. Wala nang pinabricate, as in rekta salpak na lang. Ayan. Siyempre, kahit sa iba natin pinakabit, hindi pwedeng hindi tayong magtatanggal nito, kaya eto na. Alright. So, ayun yung pinaka home screen niya. Isa-isahin natin yung mga features. Ito yung volume knob. Mas gusto ko yung ganito kasi di mo kailangan tanggalin yung mata mo sa daan, di ba? Pag gagalawin mo yung volume. Unlike pag touchscreen. Kaya ito yung napili ko. Tapos ito yung pinaka home button niya. Pag nilong press mo siya mag-o-off. Tapos yan lang yung display niya pag naka-off. Oras siya, date. Tapos pag pinindot mo ulit, mag-on na siya. Tapos doon siya mag-i-start sa kung ano yung pinaka last mode na ginamit mo. Pag single press, magsa-cycle lang siya sa iba't ibang mode. So ito, audio video in kung may kinabit kang TV Plus or kung ano man. Ito, Bluetooth. Ayan. Kung gusto mo ng hands-free call, ayan, pwede rin. Pwedeng i-connect yung phone mo dyan via Bluetooth. Tapos, next, SD card. Meron siyang slot dito para sa SD card. Meron din para sa USB. Ayan. So, pwede kayong mag-download ng kanta tsaka videos para magamit nyong ma-play dito sa car stereo. So, ayun yung mga kanta na nakasave sa SD card natin. Ito yung music player niya. Para lang din siyang file manager sa phone natin. So, ito yung music browser. Ayan, lahat ng mga kanta sa SD card natin. Tapos, ito yung pictures kung gusto nyo mag-browse ng photos. Tapos, ito yung video. Check natin yung video folder ng SD card. Tapos, play tayong isa. Ayos, oh. Malinaw din siya. Hindi ko lang inon yung volume para hindi makopyright ni YouTube tong video. Pero ayun, demo lang muna natin. Yan. Exit na tayo dito. Okay. So ayun, pictures, music, tsaka video galing sa USB or sa SD card. Kaya niyang i-play. Balik na tayo sa home screen. Ano pa ba yung di natin na-try? Ito yung phone link. Subukan natin kung gumagana nga talaga tong mirroring niya sa cellphone. Tingin ko dito sa USB. Kailangan lang natin ng USB cable. So, subukan natin. Kabit na natin tong kable sa USB port. Okay. Nagcha-charge siya. So, ayun, may lumabas. Ano to? Okay lang natin. Ayun. Kaya na pala, oh. So, kung ano yung exactly na nasa screen ng phone natin, naka-mirror na siya sa stereo. Pwede na tayong mag-Waze neto or Google Maps, kahit YouTube. Actually, kahit anong app sa phone natin, para na rin tayong naka-Android head unit dito. Yun nga lang, naka-mirror lang siya sa phone natin. Via yung USB cable. Yun yung sa video. Yung audio, sa phone pa rin lalabas yung tunog pag nag-YouTube or ano. Kung gusto natin na yung tunog sa stereo din lumabas, kailangan naka-connect din siya sa Bluetooth audio para yung sound ng phone sa stereo din lumabas. Pag hinugot, okay, babalik lang din sa radyo. So, next, balik ulit tayong home. Tapos, lastly, sa settings. So, ito yung mga pwedeng palitan sa kanya. Pwedeng palitan na language. Okay. Pwede ring timplahin yung bass tsaka yung treble. So, parang basic na equalizer lang. Tsaka yung balance. Next, radio area.
Hindi natin siguro kailangan palitan to. Ito lang yung frequency ng FM radio, AM FM. Time, okay, date and time, pwedeng 12 hour, pwedeng 24 hour. General, ayan, parking settings, backlight. Ito siguro yung backlight. Okay, so pwede pala nating palitan yung kulay nitong home button. Ayos din, no? At least kung gusto natin mix and match ng dashboard natin. So may mga pipilian tayo ng mga kulay. Next, dito tayo sa steer. Okay, naalala ko meron nga palang optional na steering control, yung pwedeng dikit dito. Kaso hindi ko na sinama sa checkout ko. Pero basically for hands-free tsaka volume control na rin yun. Ano pa? Okay, display tsaka wallpaper. Pwede rin i-adjust to. Tapos, pwede mag-set ng wallpaper. Okay, may 4 na pamimilian. O, pwede pala pindutin to. O, para siyang shortcut, siguro. Ayan, yun din yung mga nakita natin. Pwede pala mag-adjust ng bass, treble, balance, fader, yung equalizer. Ayan, may predefined pala siya ng mga equalizer settings. Pero ano lang siya, basic lang, bass tsaka treble lang. Okay, loudness on, loudness off. Ayun, so pwede palang mag-cycle din sa mga iba-ibang setting dito sa volume knob pag pinipindot siya. Yung sound quality niya, okay lang, walang problema, maganda. Yung tenga ko naman kahit paano minsan pihikan, lalo na pag sa mga ginagamit ko na earphones or mga noise cancelling headset. Pero dito, hindi naman ako naghahanap ng talagang malupit na quality ng sound. Kasi, of course, kung gusto natin ng magandang setup, dun tayo sa mga branded na. Pero for basic use, actually parang wala nga siyang pinagkaiba pag i-compare mo siya dun sa mga stock na head unit ng mga mas modelong sasakyan. Hindi, yung speaker din naman kasi nagkakatalo, di ba? So, for the stereo, okay siya. Hindi siya high-end, pero hindi siya pangit tumunog. Kasi normal na universal na stereo. So, yun yung mga features na meron tong stereo na to. Budget friendly, simple lang, pero merong phone link. So, kahit paano, para ka na rin naka-Android head unit. Kung naghahanap kayo ng basic lang na stereo at kahit paano, nakatulong to, pasuyo, palike naman itong video natin. Subscribe na rin kayo para kita tayo sa susunod kong upload. Yeah. Santapik nyo lang yan, pero para sa akin, napakalaking bagay. Salamat!